Ito yung bibingka guys ah. Amar mo. Bibingka. Sarap. Bibingka from Ilocos. Shout out sa mga taga Ilocos. Royal Bibingka. Kita niyo makinarabot ko na eh. Pati tibit si dandanon ko. Sarap. Pastor. May saman pa dyan. Dayan. Dayan. Iwas niya. Lagi mas. Ate, bagig sa ata niyo. Jay, kwa, ate. Alam mo, di buko. Bir? Ano? Bukod dyan ate, bukod dyan. Nagimas na bibingka. Kaya mo bibingka? Kaya mo bibingka? Yeah. Kaya mo? Wala bibingka. Uwa! Ading, duwa man ka. Ading, igtad mo man kanya kata ni may sa bibingka yakan ko din. Haan natin. Ayan. Bibingka yo dita papoytod ko ni lakay. Ya. Bibingka, nag-imas. Ala! Naimas na. Sana all ka no? Ay! Lalapot kinagatan talaga. Bayaw ni kita. Lalapot kinagatan. Langal nga.